And it's really hard to Hey guys, this is welcome back to my channel, and in today's video, pag-uusapan natin ang closet organization or what we call here in the Philippines, wardrobe cabinet. Tawag natin kasi doon, ewan ko ba, cabinet, hindi closet. Kasi closet, usually pang mga walk-in closet, diba? Mga social lang. Ako kasi, lumaki ako sa old house and napansin ko na yung mga cabinet or closet ng mga old houses is parang lagi siyang kapos sa shelves. Parang lagi siyang puro pang hanger lang, ganyan. It's really hard to organize kasi lahat lang naka-hanger. Kapag naglagay ka ng mga naka-fold, puro nasa babang part lang, ganyan, kasi nga, kulang sa shelves. So, what I did with Francine's cabinet, my daughter's cabinet, is tinry ko na siyang i-organize before. Kaso, it seems like hindi siya ganon nag-work for her. Kasi nagugulo pa rin, nahihirapan pa rin siyang i-organize on her own. So, ngayon, babalikan ko ulit yung cabinet niya and then tignan natin kung ano pa ba yung mga pwede nating gawin to make it more functional for a 10-year-old. Kasi syempre bata yan, 'di ba? Gusto natin very straightforward sa kanya yung organization para madali niyang masusundan. Tsaka kapag meron ng mga damit na kakalaba lang, ganyan, kaya na niyang ilagay dun sa tamang lalagyanan at hindi na siya mahihirapan or hindi na tayo yung gagawa, 'di ba? Bilang nanay. I will show you 4 steps kung paano namin inorganize yung wardrobe cabinet or so-called closet, kung paano namin siya inayos. The first step that we did was to remove everything from the cabinet. Tinanggal namin siya and then nilinis muna yung cabinet. Syempre, importante yan, diba? Kasi to avoid yung mga molds, yung mga alikabok, ganyan. Kahit sabihin nating sarado yung cabinet, syempre, pinapasukan pa rin ng alikabok yan. Once in a while, kailangan talaga linisin natin siya. So, punasan. Para bago natin ibalik yung mga damit, syempre, malinis na siya. Step number 2, we sorted the items or the clothes. So, meron kaming 4 piles na ginawa para madali siyang i-organize or sinort namin siya. The first pile is the donate pile. Siyempre, yung mga hindi na sa kanya kasya, yung mga hindi na niya gusto or hindi na uso, ganyan, ipapamigay na yon. So, isang pile lang ginawa namin for that. Next pile is yung for repair. Like, for example, merong siyang mga damit na nawalan ng botones na kailangan mong tahiin or meron lang maliit na butas na kailangan mong tahiin. Another pile din yun. The third pile is yung mga damit na hindi na siya repairable. Pwede, sobrang grabe na yung damage niya na hindi mo na siya talaga pwedeng tahiin, ganyan. Syempre, pwede mo naman siyang gawing basahan or pwede mo na siyang itapon. The fourth pile is yung mga ibabalik mo dun sa cabinet or sa closet. So, that's the fourth pile. After namin isort lahat ng mga clothes niya, lahat ng items, the third step that we did was to assess the space. Siyempre, tignan natin yung space, 'di ba? Dahil alam na natin kung gaano karami or kung ano yung mga i-keep natin or ibabalik dun sa cabinet or closet. Ngayon, aalamin natin kung paano natin isa-strategize yung pag-organize dun sa loob ng cabinet. Pwedeng magdadagdag ka ng baskets, pwede kang magdagdag ng shelves, depende dun sa mga i-keep mo na items or clothes na ibabalik mo dun sa cabinet. Yung sa amin kasi, dahil nga ginawa ko na siya before, meron na akong existing na parang mga plastic shelves. Yung isang shelf pa, yung color blue is shelf niya yun ng books dati na dahil hindi na niya ginagamit, nirepurpose ko, nilagay ko siya dun sa closet niya. Sayang naman kasi, 'di ba? So, pwede rin kayong kumuha ng mga ganong shelves, mga plastic shelves na pwedeng ilagay sa cabinet.
Tapos, meron din siyang area doon, yung hinahanger na mga damit niya, medyo nahihirapan siyang i-access yun kasi medyo mataas. So, kailangan kong i-strategize kung paano magiging madali sa kanya na kunin yung mga damit na yon sa pagkakahanger na hindi magugulo yung pagka-organize ng mga damit niya. And then, the fourth and last step na ginawa namin is to put it all together. So, dahil inayos na namin kung paano yung gusto namin pagkaka-organize sa kanya, yung shelves, kung ano ba yung mga kailangan ilagay doon para mas maging maayos, binalik na namin ngayon yung clothes. And what I did doon sa ibang shelves is nilagyan ko siya ng label para mas madali rin kay Francine na i-organize and alam niya kung ano yung mga nandun sa shelf na yun. Alright, so those are the steps that we did to organize Francine's wardrobe cabinet or closet, and I hope that you like this video. Sana mayroon kayong mga natutunan and sana it motivated you na ayusin din yung mga cabinet and closet nyo. If you have additional tips and kung paano nyo inaayos yung closet nyo, please comment down below. Let us know. I would love to hear your suggestions. Please like and subscribe for more tips about organizing and decluttering. Take care and keep in mind that there is always something to be grateful for.